pa, shing, shing, pak, shing. Ah, di ba? It's me, Brian, ang baklang pinagpala pero walang jowa, and welcome to my vlog. So for today's video guys, it's all about 25 layers of lipstick. Kung nakapansin mo sa ako ang makeup karon guys, is dili ka siya plakadong-plakado, especially sa akong lipstick. Of course, mag 25 layers of lipstick na. Susag mag-lipstick ko daan bago na ko diba? So, paki-appreciate sa akong background guys na pagmuhangin, mag-uyog-uyog, palakpak ang sindulan, palakpak. Palakpak na paliyog lang. Hi! Pansin niyo nga nung dili siya 50 layers, dili siya 100 layers of lipstick or so on and so forth. It is because guys, gi-base na ko siya sa kung pila ka book ang nagpa-shoutout sa kuha, mukod na nga layers ang akong gamiton sa ako ang vlog ka. I have here the lipstick of course. Lipstick kay lisod sa eyebrow. Ang lipstick man natong content karon. Okay, okay. Sugdan na nato siya in 3, 2, 1, 0. Okay, so ready na ko. Okay, first shout out na to si Marchi Estenso. Hi Marchi, thank you sa pag-participate. First layer of lipstick. Ginoo ko sa matrinidad. First layer, feel na ko gwapa kay ko ani. Biyo ka ba ng lipstick? Patay. First layer pa lang, pwede ng kabaga. Akong background, kaluparo na pod. So, second layer. Shout out to Sai Matinagnos. Okay, thank you again sa pag-participate. Uy, second layer! I think pag-abot aling 25 lang, una akong baba. Wala akong baba, uy. Palihog lang, uy. Isa. Third layer. Shout out to Rona Flores. Okay, thank you. Third layer, tama. Parang joke. Huwag si joke rin baba. Kung na, mahurot akong lipstick. Lipstick. Huwag ako nag-lipstick og baga. As in, natural lang siya. Palihog lang. Malawag si Bea, oh. Bea Bonda. I'm just a loser. Palihog ako ba? Fourth layer. Okay, shout out to Jennifer Cometa. Okay, thank you. Fourth layer. Pak. In fairness, dako ko ba? Fifth layer. Kalimang layer. Shout out to Eman Vergara. Hoy, palihog lang. Marong demonyo dem. Demonyo. Sixth layer. Shout out to Jezreel Talondas. Thank you so much, Wanwan. Pansin sa kong lipstick ng baga na gud kay siya. Mas baga pa siya sa imong now. Ka-7 na layer. Shout out to Apple Fernandico. Okay, sa ako nang gagaw no, palihog lang. Napay naglapas-lapas. 8 na layer. Shout out to Louis Empron. Okay, laban. In fairness, guwapa kay ko. Puta edi wow! Ang tiyanak. Ika-9 nga layer. Shout out to Cham Kaminadi. Okay. Tama. Uy, marano kong si Ann Curtis o ba? Pagka 25. 10th layer.
Shout out to Julie Pinyonal. Kay laban tadi day, no? Tama-tama, mahurot akong lipstick. Nabutang sa akong ngipon. Mara na kong tiyanak. Actually guys, ako dyan nag-desisyon anong iginayan ako ko ang content karon kayo. Wala lang, bago ko mo proceed sa next layer. Ganina palang buntag, nag-desisyon ko unta nga, buntag ko mag-vlog, tapos nakabalo man si Mama Day nga lipstick. Si Papa og si Mama Day nga lipstick nga akong show karon. So nangaso ko sila. Kasi sabi ko, wala kayong silbang, murad ako buang, na mag-vlog ako sa vlog, ako na isa. So, lisod sad no nga, mag-vlog ko nga, ako'y kauban. Uy, ipalihog, join na sa vlog. Lisod sad mo gin-anak ko, no? Ingon ko nga, pag mag-vlog ka, is buang jud ka. Buang ka sa camera day. Halos tanang silingan si Krumi mo na nga, uy, nanani, sakit sa utok si Brian day. Kubid ng utok ani day, palihog na. Natulog sila. Laga bula. Share lang ko. No. 11th layer. Shout out to Sam Constantino. Okay. So, nakapansin mo kung nung nilabas ko, it is because na nagpalit, tapos nakita na akong baba. Katagin mong baba doon. Palihog lang. Let's proceed. na. 12 layer. Shout out to Jean Samupan. Yan na. Kadlok. Okay, 13 na layer. Shout out to Cat Valley. Okay. Tayo na. Baby, wag ka nang mag-alinlangan pa. Is ka 14 na layer. Shout out to Clara Christine Sumaya. Nabungi ka sa pangalan niya. Clara Christine Sumaya. Daw ko na kung ba mo smile on 1, 2, 3, smile. Diba? Love pa. 15 layer. Hapit na. Shout out to Krisa May Taya. Isa sa akong gipang prank. Her. Ah! Gatay. Ay, gapit na. Gatay. 16 layer. Shout out to Leia Ano. Okay. Ano nangyari sa ating dalawa? Uy, mura na mga demonyo. 17 layer. Shout out to Chris Vin, kalata. No, I fucked up. I'm just a little. Chris Vin Me, No, I fucked up. Chris Vin May Gamayot. Malapas! Gapita. Ay, naku, ano ba? Okay, proceed. 18th layer. Shout out to Sakura Andoy Guapa. Request yun na niya day nga butang nga guwapa, palihog lang. Ano sa karonday, guwapa sa kakaronday, kaya naka-lipstick man ko ginani no. Hindi pa ko guwapa. Unya, erase ko ni tananday. Ako na po'y guwapa. Vlog ko ni. 19th layer, hapit na. Hindi yata iyan karon no, palihog lang no. So na pa na akong dapat sa ito ba? Kung sa kabaga akong lipstick, hanap kabaga akong now. 20 nga layer. Shout out to Gwen Tribunalo. Okay. Baoy, sakop tanan ang Luzon, Visayas, Mindanao, sa kong baba. 21 layer, excited. Shout out to Christine Joy Monte Calvo. Pa! Diba? Mara ko wak-wak na. Itong Brian ang unang aswang nga, ni kaon og napulo kalaki. Look at you girl, ang ganda-ganda mo. The way you smile makes me high, parang iba. 22
2 layer. Hapit na! We have 3 remaining. 3 remaining. Basta, tulo na nabili. Shout out to Marisa Garcia. Okay. Ka-23 nga layer. Shout out to Lovely Binudlay. Okay. Which is ika-23 layer. Hapit na! In fairness, guwapa Japon. 24 layer. Ay, ginoko. Habot na lang. Shout out to Michelle Makilan. Perfect. Oh my God. It's so dangerous in my teeth. Check. Kiss ko, babe. Babe, kiss ko, babe. Chayla. Last but not the least, ka-25 nga layer, of course. Lisod sad 38 nga 25 na tayo. Shout out to Ivy Joy Valley. Okay, that's it, pansit. At tatapos na rin tayo sa ating kagaguhan ngayon, guys. Ay, nakalimot ko. Wala pa na ako na-erase ako ang lipstick. Tarungan sa din ako siya, guys. Okay, in 3, 2, 2, 1. know I fucked up. I'm just a loser. Shouldn't be with ya. Guess I'm a quitter while you're out there dreaming. Char! Okay, so, dali para ka-change yung outfit, guys. So, dali ka, i-book ka dali. Kung wala pa mo ka-subscribe sa akong channel, guys, subscribe na. Kaya para dito na tuloy-tuloy na sa tambuhaton, guys. So, please follow all my social media accounts. Yay! Ayan siya, guys. And then, thank you so much sa mga nag-participate, especially sa mga 25 persons na nag-comment sa akong post. Please don't forget to subscribe my YouTube channel and click the bell to be updated to my latest video. Thank you guys and see you to my next video. Bye-bye! Bye-bye! Mwah! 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 Mwah!